Anyway, bago lahat, bumati ka muna sa ating mga kabayan sa buong mundo. Hello sa lahat ng mga nanonood ngayon, buong mundo, hindi lamang sa television, kundi pati sa social media. That's right. Alam mo, what do I call you? Senator? Ilang kasi? Money. Okay. Itong nanonood sa atin ngayon, pwede bang ikaw na mag-ano? Hindi, maiba lang. Maiba lang. Diyan ako, dito ka. Hindi, Gusto ko, maiba lang. Bakit? Walang tanungan, dito ka. Para maiba lang. Okay, dito ka. Paano? Yan. Okay. Laki ng kamao talaga dito. Yan. Okay. Yan, ikaw ang magsabi niyan. Ilan ang Twitter followers natin? Yan. Okay. Okay. Yan. Yung camera. Saan ang camera? Ayan, Yan. Oh. Twitter followers? Nasa, 1,502,994. Twitter follower natin. Yan. Okay. YouTube? YouTube, 6,409,788. Facebook? 13,849,787. For a total of? 21,760. 21 million. Sorry. Hindi. Yun ang views natin. 21,762,569. Tumutok lang para manalo. Tutok lang. Mr. Manny, yan ang nanonood sa atin, Mr. Pacquiao. Yan ang nanonood sa atin ngayon, 5 to 6:30. Yan ang isa, social media. Yan ang sa social media. Iba pa yung television na buong Pilipinas. Kaya, wow, di ba nanonood sa atin? Pwede ba mga Pwede pa din bilangin yung nasa television. Hindi natin mabibilang sa television kasi nasa television, pamila yan. Hindi. Yung natitira sa 21 million na hindi natin bilang, yun yung nanonood ng... Mismo! Tumutok lang para manalo. Alam, totoo naman po yan. Dahil syempre, alam mo bakit? Tayo lang ang live ngayon eh. Tayo talagang pinapanood ngayon. How do you find the place? Look at that, parang ka nasa New York. Parang ka, tinan mo. Para tayong wala sa Pilipinas, nasa ibang bansa tayo. Okay, Hindi pero lang because, New York. sanay ka na sa ibang bansa, ano? Pero sa totoo lang, sobrang proud na proud kami. Ako, proud na proud ako pag nakakasama natin sa Manny Pacquiao. Hindi ba? Ikaw ang nag-ukit ka eh. Nag-ukit ka ng, kung iba sabi, pelat o pilat sa mga ano. Pero ikaw nag-ukit ka ng kagandahan sa bawat puso ng mga Pilipino. Mawawala na tayong mundo rito sa mundong ito. Mawawala na ho tayo, tandaan niyo po. At syempre, yung Manny Pacquiao na pangalan, nakaukit na sa puso at isip ng mga Pilipino. Diba? At nais ko lang ipaalam din sa tao na lahat ng na-accomplishment ko, achievement ko, hindi isa para sa akin, kundi sa ating lahat mga Pilipino, sa mga kababayan natin. The Filipino pride. Ang pamasang kamao na. Alam mo, parang exciting tong ipag-interview na to eh. Kasi napag-usapan namin kanina na we're not going to talk about politics. Walang politika ngayon. It's about saan ka nanggaling, sino ka ba talaga. Kasi lagi nalalaman na ng mga Pilipino, si Manny Pacquiao, boxer yan, champion yan, okay yan, ganito eh. Pride natin. Pero, kumbaga, saan ka ba nanggaling? Alam mo, maraming salamat sa pagkakataong ito na binigay mo sa akin na ma-explain yung kung saan ako nanggaling. Sa totoo lang, galing kami sa walang-wala. Wala kaming sariling tahanan, naranasan ko matulog sa gilid lamang ng kalye. Yung mga natutulog sa bangkita dyan, nagsapin ng karton, naranasan ko po yan. And then, naranasan namin na walang pagkain sa isang araw. Tubig lang inumin namin para makasurvive, mawala yung gutom. Ilan kayo magkakapatid? Bali, 6 kami magkakapatid. May kapatid ako sa mami na 2, and then 4 kaming sa original. And then, naghiwala yung magulang ko, bata pa kami, at walang buhay, kami lang naging Pero noong mga panahon na yun, nagsisimula ka sa buhay, ano ba nasa isip mo? Ano ba yung pangarap mo? Marami akong pangarap sa buhay na nung nag-umpisa ako, unang-una gusto kong matulungan yung mga magulang ko. Gusto kong matulungan yung pamilya ko. Kasi ako ang breadwinner, ako naghahanap ng pera para may pagkain. And then, nangarap ako na umasinso sa buhay, dasal sa Panginoon at sipag lang. At hindi ko naman alam itong pinasok kong boxing. Kasi nagkataon lang na may boxing event every Sunday sa Jensan. Nag-participate ako dahil nabalitaan ko may premyo. And then ang premyo nun is 50 pesos lang.
50 pesos 50 pesos. sa isang fight. Isang fight. Pero bago ka sumabak sa ring, ikaw ba nagpa-practice ka na? Mahilig ka na mag-boxing? Wala akong, hindi ko alam yung boxing, wala akong idea, basta Eh, ba't nag-participate ka sumali nun? Nag-participate lang ako kasi may premyo nga. Because of the 50 pesos? Yes, para may malaking bagay na kasi yan nung araw, nung kami ay walang-wala talaga, yung 50 pesos, makabili ka na ng ilang kilong bigas. Kasi ang kilo ng bigas noon, nasa mga 7 pesos pa lang, 8 pesos. So, 50 pesos, marami kang mabiling ilang kilong bigas yan sa kapag-ulam. So, yun yung ano ko. Pero wala akong idea sa boxing, ano yung boxing. Wala akong kalang ano ba yung boxing. Alam mo, kaya ako natatanong, hindi naman natin alam yan eh. Kung talaga siya talaga, nakakaalam siguro, well, pamilya mo, yung mga kaibigan mo, pero yung sambayanan, yung mga kababayan natin, masarap din nalalaman natin, ano bang puso nitong Manny Pacquiao na to? Sino ba to talaga? Saan ka ba nanggaling? Kasi kilala na natin siya, of course. Champion siya, malakas sumuntok, nagpapanockout, di ba? Tapos yun, simpleng tao, di ba? Napaka-simple, walang garbo sa buhay. Anyway, doon ka nagsimula. Yes, alam mo, Will, dumating sa yung na-experience namin sa buhay namin na talagang, kung i-imagine ko lang, emotional ako pag pinukwento ko ito eh. Isang araw, wala talaga kaming pagkain. Can you imagine, yung kapatid ko, yung si Congressman Ruel, maliit pa yan, bata pa, hindi nakakaintindi kung sabihin mo, ipaliwanag mo sa kanya, wala tayong pagkain, umiiyak, nagugutom na mga 1:30 in the afternoon, walang almusal, walang tanghalian. So, nagugutom, umiyak ng iyak. Tapos ang mama ko naman, si Mami Dave, tumutulo yung luha, anak, anong magagawa natin? Wala tayong pera pangkain, wala tayong pagsaing, wala tayong pagkain. Inom lang muna kayo ng maraming tubig dyan para mawala yung gutom ninyo. Baka mamayang gabi, magkaroon tayo ng pagkain. Yun, tumutulo, umiiyak ang mama ko. At tapos yung kapatid ko, talagang umiyak, hindi niya na maintindihan na wala talagang pagkain. Ako naman, tumulo-luha ako, umalis ako ng bahay, pumunta ako sa Bikere. Actually, buhay pa yung mga may-ari ng Bikere. Pumunta ako sa Bikere, yung tinapay na inaamag na ipapakain na sa baboy. Sabi ko, huwag niyo munang itapon yan, pipilian ko muna yung mga kunti lang ang amag. Kumbaga ngayon parang pagpag. O, tatanggalin ko lang, alisin ko lang, tapos uinitin ko ulit. Tapos yun, makasurvive lang. Ganon ang buhay na dinanas ko bago ako nag-Manny Pacquiao. Kaya na lang, ganon lang ako sincere magtulong sa tao. Yung nakita ko, binabahagi ko talaga sa tao sa abot ng aking makakaya kasi alam ko kung doon ako galing eh. Kasi kasama nila ako. Well, maganda ko ito na pag-uusapan to kasi ako din, hindi ko naman alam yung story ng buhay mo. Yung story ng buhay ko, hindi mo rin alam. Hindi naman to humingi kami ng simpatya. Para malaman nyo kasi ito ay mukha ng inspirasyon. Sa mga katulad nyo ng mga batang nangangarap na isang Manny Pacquiao, di ba? Sa boxing, yan ang nag-istorya. Kailangan lang niyang makakuha ng pambili ng pangkain. Hindi siya marunong mag-boxing. Hindi ba? Sabi mo, anong year yan? Ito ay 1992, 1991. Nung nanalo ka ba yung una mong laban? Nanalo ako. 50 pesos. So, anong ginawa mo? Pero hindi ko alam yung kung anong yung boxing na yun. Wala ko alam. Basta kumita na ako. And then nanalo Sino ako. kasama mo nun? Nanalo ako. Mga barkada ko lang. Mga bata rin. Mga magkakaibigan kayo? Oo, O kaibigan laban ka, ako. ganun? Oo. Sa Jensen nangyari yan? Oo, tapos umuwi ako ng bahay. Nakabili ako ng ilang kilong bigas, ganyan. Mama, ganyan. Tapos bili ako ng bagoong para, yung bagoong kasi matagal maubos eh, hindi man napapanis. So, bagoong at saka tuyo, yan. So, nung umuwi ka sa bahay, dala mo yung bago, saka yung Tapos bigas. sabi ng mama ko kasi, stricto kasi si Mami D eh. Pag sabi niya, saan galing to? Kasi, pag kabilin-bilin na ng mami namin, huwag kayo manghingi, huwag kayo magnakaw, huwag kayo, sabi niya, ano yung mami ko eh, saan galing to? Pinagtrabuhuan ko po yan. Pero hindi ko sinabi na boxing kasi wala mo akong alam. Yung nagpagsuntukan ako, hindi ko sinabi sa kanya. Tapos, Anong nangyari? First round, ilang rounds yun? hindi ko alam, basta ganun-ganun lang ako doon, tapos ganun-ganun, wala akong alam eh. Yun na yung experience ko. Hindi mo ba alam na, ayan pala, nakikita. Yan. So, yung pamilya. Sige. Ayun ako sa bandang kanan, pinakakanan. Ayun ka sa kanan? Oo, yan. Ikaw ba may bulaklak? Ayan ang pinakataas, yung nasa kanan, pinakakanan. Ayun. Oo. Ba't gwapo ka nun? Ayan. Ba't ang pogi mo nun? Ngayon. Hindi, mas pogi ka ngayon. Yan. Di ba? Yan, no? Eto, ilang taong ka yan? Dito, ano ako niyan, 18 years old. 17. 17 years Ano yan? Umaano ka na ba yan? Sa Bumaboxing ka Bikere na? yan, Bikere. Ano yung bakery?
Bakery yan sa Ano ba- Patagawan Tinapay. Kasi ang alam ko yung bakery 1, bakery 2, bakery 3. Di ba yun yan? Sa bakery to, bakery. bilihan mo ng tinapay. Paghawaan ng tinapay, Pero ano ba una mong trabaho? Bago ka maging boksingero? Wala. wala. Iba-iba. Nagtitinda ako ng, nagtitinda ako ng paminta, ahos, yung bawang, ganun. Paminta, bawang, tapos pandesal. And then after yung, naalala mo ba kung sino yung nakalaban mo yung first fight? Sa professional na alala ko. Pero yung amateur, yung una-una, yung 50 pesos. Naalala ko. Oo. Andito siya eh. Direct, andyan ba siya? Lechas? Ito yung una mong nakalaban. Surprise to Oo. Ayan. Andito lang siya. Pakita ko lang. Ito yung una niyang nakalaban. Dito na lang. Ito siya, Manny. O, dahan-dahan lang. Yan siya. Pakita mo lang. Okay, pasok. Ayan, ito siya. Siya yung una mong nakalaban. Halika. Naalala mo ba yung una niyong laban? Para natatandaan ko nga po. Oo. Anong di ba? Nadaya mo daw siya eh. Nadaya yung una mong... So, kilala mo nung sa di ba? Opo. Sabihin mo na, ikaw yung una. Ano ba nangyari? Matigas pa talaga yung kamao niya, knock-out ako agad. Knockout ka agad. So, Eto, tumabingi po yung baba. naalala mo na? Okay, maraming salamat ha. Ingat ka ha. Ingat. Actually yan, patay na yan, binuhay ko lang. Okay, pinatayo lang namin yan. Yan, nakaganda. Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Minabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, the bell button para lagi ka updated. Yun lang!